Sagudayan nga iti surat ti pagkasalitaan ni Vina nga napolwan segun damano. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi. Takas lang na sulit dagiti dua bukel ti matak. Idi na makita ni Manong Alex. Kakibkibin na ni Myra? Kaya na nasawin? Nubya ni Manong Alex ni Myra? Ni Myra nga segunde mano ti awag da keng kuana? Gabuta, naganak abalasan? Kalpasan na? Subratin ni Manong Alex? Tisurun ko ni tinakitak Manong. Uri handang ibagang ada na kinaawatan daw mo ada agayan ayat da. Yung nalawag ang makita. Akib-kibin na. Nangro na lang din da akbayan ni Manong na diyan nga babae nga sekundi Manong. Yung simrag dito may sangat food chain. Inuray ko ida. Di mang manganda nagsinsinubod na. Surong ko. Duwakam lang ang kapsat kin Manong Alex Manong naggraduar idin iti college, idi nagtrabahon, idi tagbasak mo tin iti college. Sabi so, dautang ko na yung baga nakim king kuana. Tahalos isot ng pabasa kanya. Ngam kagurak man, nakaatado nga babae dito lubong. Dadya pa lang ng kasegunda mano. Nagpapapasan ti sa bali nga lalaki. Isot nga naganak abalasan. Isot ay susaba. Nasapa kami nga naulila iti ama ket ni Nanang Manonemi iti nang biag kada kami. Nga ni Nanang tinang pabasa ni Manong, aging ka nga ni Manong matinang pabasa kanya. Nagraduarak matin ti college ken mag-opisina ak matin Manong. Idi ta ibaga ni Nanang kaniyak Manonemi iwano idi ta mangig ko nga ibagbaga ni Nanang nga kayat ta kanon ti maaddan ti apo ko. Iso nga masabol kanon nga agasawa ko man ni Manong Alex. Nga maumot ti girlfriend ng amo. Ita, ada girlfriend nan? Segunda mano? E di makatano nak dito'y balay Manong Nemi or nakiktot ni Nanang idi may balibag ko tiri daw. Oh, anak ko ha? Hawan Nanang? Masurunak lang. Kaya pa idandano mo dito'y balay ti suro mo. Nga datari daw pa iti magpapasam. Eh kasunod maperti tari daw. Among tektarmaan. Nga minaya. Nagapukan na pa nagshopping, ngalpasan na, kastatlangam nga si Mang Pedito Balay. Tsak pakit intuloy yung tinagshopping na nang. Kaabay. Huh? Ni, lakom. Tsaka mo, tsaka mawatan, tibagik. Kaya naman uminom. Hindi na kainom ako Manong Nemi, nagsubliak iti ayan ni Nanang nga madamang agburburda. Dahil dati pagsapulan naman, i-stop min nga umawat ti burburdan nga isumot pala ti kayat na napigsakan umot pala ti matana. So nga burburda pa ilan. Naman pa saan unay nga adu iti awaten na. Nanang, hanggang may isturbo, kabayatan nga sasawa kit agburburda kilat. Awan, kayang-kaya. Ore saan ko pa kitain ito burburda, kaya-kaya. Ay, hapon na ngaya. Di anak yung inauna. Di Manong mo, Alex, sabay. Di ba kaya't yun nga mag-asawa isuna? Kaya mo na kaya't nag-asawa tapos nung maadaan, tapo ko. Handa pa nga nag-asawa, tapo ko yun. Hala, kahit mo sa ada na apututan ni Manong mo nga babae. Alangan mo't nga lalakit mapututan. Ada na pututan nga babae, ada na pututan na, kasta. Ada anak na, ngim saan na nga putot? Saan yung apo ko? Ngayon na pagpapabusan yung apo ko, akit apo ko. Huwag ka man tayo, bagbagam si Vina, namawatan. Nakita kita Jemol. Kibkibin da, akbayan na, pag-asaman, simrag dan, pagmiriak, sinubo dan. Di kahit nga sawa na dan, nakinawatan da. Asin mo na. Amo mo yun ni Myra?
Ni, sino nga? Ni Mayra nga taga-amyanan, kabaranggayan tayo, ni Mayra nga naganak abalasang. Oh, malagip yun. Tay, nga idagbasbasa pa ilang kinagsikog. So nga naganak abalasang, sana yung tuloy, itinagbasa, idinapas ngayon ng tanak na. Nga nagrador mo tlaang. Nga man, naganak abalasang. Iso tinubya ni manong mo. Kaya na, nubya nata, sisinubo na karon. Iso akit iso. No? Hanggang kumontra. Inanang ina. Kaya dyan tagbali at manugang na nga naganak abalasa nga segunda mano. Kaya nyo sawan, agasawa, mga asawa ni Manong Alex nga nakagupgwapo kaya na professional, mga opisina, iti nagumaan sa bali nga lalaki. Second hand, segunda mano, saan nga brand new. Ano na kita magbagaman nga segunda mano kada brand new. Gatuin. Nagadado nga babae dita. Nga awang pa'y tinakaraman, nakasagid. Dahil siya pa'y langmat nga segunda mano, te. Ay, po ko sila. Hanga mo ni Manong, tagpili ka, dinamot. Hanamot agaram, di apo. Nagtalakan. Nisot kaya't ni Manong mo, o mabalin mo. Nuda kayo akit awatin nyo, ng siyak. Diyak to kaya't nga awatin ng ipag na dyan ka babae. Segunda mano. E di dumteng Manong name ni Manong Alex. Oh. Bina. Mambaling ka din nga kasalita ka? Oh. Tama ba nga kahit nakakasalita? May wagaptan niya. May pangap nga adanubyon, kahit yung agasawa kayo nga siya eh. Agur ka, ang kapila mo, ang agasawa, siya pala mo na. Hanggang dito problema nga, ano? Ano ito problema? Ako may boyfriend ko. Nga nang ito magam. Sika. Iti kaado nga babae dito lubong. Abay nga na dyan segunda mano. Segunda mano ko na? Sino? Kaya naman ang Mayra. Mayra ko na. Ay, naman ang Mayra. Nakita kayo. Nagkinibin kayo, inakbayam, simrek kayo, pagbidyanda, nagsisinubo kayo, kahit nang sa one girlfriend mo. When? Girlfriend ko. Iso ko mati, ibaga kata kayo kininanang. Ada girlfriend ko, kita plan-plano mintikal lang sa amin. Ang mabalin, Manong? Ano ko na? Saan nga mabalin? Apit sikat mga ibagang saan nga mabalin? Apit lapdanak. Manong, nakagugwapo ka, professional ka. Dadya lang nga klase nga babae, nagbaling asawam. Apay, anak madi ka ni Mayra, naganakabalasang Manong. Kaya ano ko man ang naganakabalasang, so talaga tipatpatag ko. Oh, si good na mano. Kahit mo nga rin nga nagpapasad sa baling ng lalaki, naganas mo nga mga rako pang tagi ko kingwana. Agur ka madvina. Agur ka. Diyak kahit kasto ko, magbagam. Naka, madidigit yung rumor tagigot mo. Sa kadata, expression mo. Ano ko mo no? Kasi tinagbaling nga gasat la. Ano ba nagayayatan? Ano nga nagayayatan? Nakaararim iso. Iso nga siya, naganakabalasang, naaram. Tapno, naununog pa, nautog. Si pateng kakit mo. Manong, Alex? Dadya din nga babae, di magsipsipatam kanya? Kalnakan. Nanang, kailan nyo man dati nga anak yung ang brudet? Ita pa lang anawa, kita ipadamag na may panggip kini Mayra, itakit, sikapayan ti ka sa salita na, kasta pa dati, dorabag dati anak yun, nang malo, pang durdurabam kanya, kabukada niya ang babae, talnakan! Ano kung magbibi ang munsot kayat ko? Ha? Ito'y makdera kong manong, si Breka, kiti silad ko. Bastos! Lokot to yan. Bastos. Tsak lagi di kahit nga ipag na dyan. Anong sawan na kita tao? Yung tumaamuan da, ay, Bina,
Apay tila na amo ni manong mo't nagpilin. Nakugwap-gwap nga professional. Dahil siya ka naganabalasa nga siguro dumano ti. Asawain na. Apo na mati. Baka ko na adan to. Pati siya may babain. Oo na eh. Salamat lang may sa babae tulubog yun. Basta masuro na. Dak to kaya't nga awatin nga. Ipag na dyan o. Umay na iyawit dito pala. Kabigatan na dito yung opisina manong nami impadlaw ko nga masuro naklata. Nadagsan di pa nang yung papak. Tinatupak ko ti bag ko iti laminsaan. Saan tupak ko ti patong ko tukaw. Imasadek manong nami dito yung bakla nga ka-opisina akin best friend ko. Oy, nadlaw ko. At ang sangpet mga problema dito yung opisina, Vina. Jimmy. Gemma. Gusto? Mom, Gemma, ano tatuma? Kaslasaan ka, bakla? Oy. Bakla, ah. Iba kinagtokin ka, iya mamutokin ka di darling ko. Hindi baka ngamin si ka, no? Iya mamukin ka di boyfriend ko. Baka aghawin, nagpuging. Sino kumatmayat kang kaapugi? Kit padam nga pugi. Ay, apo. No, hanggang agsao, sa nakasirseryoso ka, lalaki ka. Ngayon na agsao ka, nandoon na magnaka. Oh, my God. Ang guwapong bakla. Ang magurag ka, anat problema, bagagtukin ka ito, no? Ito, no, lunch break. Trabaho ka. Trabaho mo, trabaho. Hindi lunch break and mano. Ana, baka mo makanta pa eh. Awang ganas ko nga mangan, lukas nga lagi pagpiamin. Sige, makanta pa eh. Talagang bakla ka nga talaga, pati pa nagkutsarang. Amo? The date me ka dito, darling ko. Malagip ko man, Jimmy. Gemma, kasanot pa nag-sex yun? Tayo toy. Imbag na saan kagsikog. Kasano kang sikuga, kahit ko kumamad, ano ang dalang kwartak, talaga nga pa i-transplant, ang transplanta. From amumun from hotdog to bingka. Dagan kastamat. Ngim nangina. Mapagat sa bali pagliyan. Datay manipod hotdog. Masukatan di bingka. Kaya dangar matres mo. Dangar ti problema. O pagharamidan ti baby, ti buksit ko. Isa nga masapol nga nugutan. Ngangahangkag sikog. Ngamkit di. No babae ti gamitin, makasikog ka. Oh! Diyan lagi di kaya ti makisexy ti ka jakam vibes. Sige, maganda pa din. Ngayon dahil si problema ng pagbagkam ni Manong kong Alex. Oh, speaking of Manong Alex, karas ko siga. Gwapo diba? Gwapo nga ron. Ngayon mamam na sino ti girlfriend na? Ang girlfriend na? Segundamano. Anong segundamano? Second hand. Saan nga brand new? Naganak abalasang. What? Oh my God! So nga masursuro na. May ramaraman na may babain eh. Kita, imbaga mo kumaang sa nga mabalin. Imbaga, nga mam, sipating kan tupay ko na na. Dorabang kan tupay ko na na. Itapay lang, idilang kalman nga, nangigkuking kuha na tagas dyan eh. Idin to ta, ubeng kami pa eh, ni Kabil, ni Pitik, ni Kudot, ni Sipat, diyan na naman ang kuha na. Pero na balasa nga ako, nasiyad manong kanya.
Hindi pala ang kalmang na baga na sipatin kan tupay. Nangit ko pati piksa buses na. Durabang ka ko. Oy, agananan ka lang no kasta, Vina. Ang mga nung kapo ito dito nga, ibag mga kinasagan di manong tagbalin to ang asawa ni manong mo, baka kito maturop na kang peso. Hmm? Basta jak kayat, jak maawat. Aglalalo akit agenda siguro. Hanggang siguro, agenda sigurado ito na nami. Kadanak na di ipagkong sa di mo ano, ay, jak lakit kayat. Apay, kasuro mo lao na itagbaling at mga naganak kabalasang. Kamu na. Kaslakan niya. Nagatot nag-aaram kanya kidi adakti college. Tsak indal talaga da. Tadyak kayat ti makinubyo ng runang ang tsak kayat ng itad tibagik nga tanggapay nag-asawa ta mga nagsikugak. Sinalimot matak ti dayaw ko. Sinalimot matak dito kinabirhen ko. Dingin da nga babae. Hana sinalimot matan kinaaram na kinagatal na. Kinasayat na. Puh, talaga masurong ka nga talaga niya. Masuro na ka talaga. Dubdub-dublem pa di talaga. Oy, panin ti oras. Sublidan ti office. Nalpasan ti lunch break. Manong name inibaga ni Manong umay kanumangal daw. Digiti agina dito'y balay. Into bigat. Sabado man. Nanang. Diyak kayat. Ano mo kayat? Ay, Bina. Di mo orayan nga talaga madurob na ka ni Manong mo. Agpakamatayak na. Ala? Nung maaramid ni Manong timang pasakit, mang dangran kanyak kapo iti day nga second de mano, agpakamatayak. Gaga. Kasurunok. Di dyan din nga mabahay ti pagdurduruban na kanyak. Gapong ti kinatarantadam. Saan mong ipakita, no anyaman ti saan mong akayat, kini Mayra. Tanong makita ni Manong mo dayta, makabungtot kagura na ka ni Manong mo. Respateran ti paadam nga tao. Kaya naganak abalasan kisaan. Nalawag. Bari ano maramid ko. Idudumteng dan Manong. Tanda ti babae, kadwata pa ti anak na. Nanang, Pina, yaman mo ka na kayo ni Mayra. Mayra, ninanang ko, kaya di kapsat ko. Ya? Kanda ito tanak na. Ni Adonis. Nana, na yung baga. Altaw yo, Vina, na baga altaw yo. Ay, anak, agmano ka kini Lola? Manok man, Lola. Ay, kasyan na kaniabot yung sapok. Nanang, api-apok ti awag yung mo, nakitsan yung mat nga apo ko. Apo ko at anak karon ti asawa ni Manong mo. Anak ko mga ortirumbang nga magana, awag na kang kuwana, Vina. Saan nga apo ko? Saan nga din nga ti apo ko? Putot, pudpud nga putot, ti anak. Han? Yung saan naman na pudno? Apo ko lata Apo ko na lata. Apo ko tupay dati ko day, basta. Ada kami, anata, inawis na kang di mo pa may bagan, dihangan ni Amanong ko. Alex ko naman. When Alex ni Alex. Abi na, siyak ni Manang mo, Mayra. Mayra, kahit ko pagtawag ka, Mayra lata, Mayra. Vina. Manong, talnakan. Dinasyat pa agsasasit itulti mga isagana ti pangal daw tayo ang panakaluto. Nana, tulungan kayo. Sige karot, sige. Nagpakusina da nanang kinadya nga segunda mano nimi si Murot ti ubi. Nakamisuotak lang tama da. Italyawak nimi ni Manong kumuskusila.
Diyak kayat nga damading ipakitam kini Myra. Pumanak pa lang karon. Pamanam, alangan ba't nga magisawa ka mangang kadakwada? Talaga ka di nga di mo mawat? Manong diyak kayat? Ngam isot kayat ko, isot kayat mo, isot kayat mo. Awa maaramin ko. Ngam ipapilit mo nga awatag ka kasipag. Nga respetarek isuna. I'm sorry. So nga, pumanaw ko pala ito. Pamanam nga raw, baka mo ta. Basta diyak kayat, di ba kilaglang ang mga katakwada. Kitagyan na ito, ito nung agasawa kami, dito ito, agyan na ito yan. Pungtot ka nga kasta. Ay, nako niyo. Alex, dito man, burdik nga anak yo. Anak ano kaya timakilanglang ni Myra? Anong? At ako nga amin, awis kanyak ni Gemma. Awis si Gemma kanyak, gaga. Manong, datakit din nga babae ito magsusuong kanyak ti gaga. Patas mo! Ito! Nanang, nakinaman ni Manong. Nalayatan ang tinalo. Para manam. Alex, para manam. O, makinam, ibilin pa yun ni Nanang nga paraman ka. Hindi na kayo manlangin. Napana ka din na oras ba nung name ite yan ni Gemma? Oy, apay, anak ko em. At taradyo nga sa dumano, graman ti anak na. Jabalay. Aglads na sa dyan, mga maganda siguro itan. Kaya nabi saan ka nakilang na nga iti ipag mo. May saka pa. Anong ipag niya magbagam? Apay, anya, di mas basol na dyan nga mayra keng katakas taon na iti kuram keng kuhana. At ka di man nga impakita na keng ka. Awan di man di impakita na kanyak yung gustang burburek lang tatita. Arak na magkitak na dyan nga segunda mano. Paunay kami ten. Vina. No agenda sa Jabalay. Agkasera ak. Oh, ano kayat mo? Hindi agkasera taga doha. Pagkasaraan na ron. Kat asadag malabalay yun. Katuri man pa asadag ti balay. No kayat mo agkasera, di mo ka di kayat nga nakaduha mga gastos. Mayat man. Tap na nakasasarita. Katuin. Handa nga tagayam ta. Di ba? Ay, po. Tala masarsarahan ni Manong. Sige. Terpelang balang tarik nam. Habang nga dito pa nag-asawa. Kaya dito nag-asawa dahil talaga ang ganda iti balayo. Iba kam doon nagpakata ka na kasera ka. Tapos sa mo makikita ti ipag mo. Tanoan da sa dya iti ipag mo, kit may masa ka balay iti pagkaragarawan nyo, hamon tumaliklikan nga paspasagidan, nga kuskusilapan, kit no ipulong na kanimanong mo, agad siyempre, at kay nga agkabsat agapa, kit amang numadorob na ka nga talaga, nagsayang ta nga, pintas mo numadorob ka. Sawa ka ba yung Gemma? Gemma. Uy, Gemma no Gemma. Ang Jimmy. Ang karoden. Mbay. May karoden natin, dasarang ka. Agserbiak man kang ka, friend. Nanganak man. Mga nga na, nanganak itayin. At sa balik kahit ko kanan siya ka. Hotdog ko ma. Dahil ba dito yung boyfriend mo? Saan mo ito agawin? Not the boyfriend mo, baka awam mo. Oy, tamdi bagagkeng ka. Yung may idrabii. Imyan drabii. Kadi. Uwan. Istoryaman ko sa panag-sexting ko. Lalaki ken lalaki. Istoryak palagi ka? Sikalat agnut-nut no pati suna. Oh! Dua kami ata sa gaysakam nga rin manot-not. Bastos. Agbeso ka din nga na tayo lalaking lalaki kit baka darling di bakla kit agbaklan tumen. Posible. Abi ko na. Imas ngamin, nalalaing kam ngamin, ngam di babae. Kadi, katuin. Mamano na gini babae nga muna tagnot-not.
Isungan datan to ti malipatan nga malipatan enday. Darling ko, ket no sinakam to kas bagarigan, agsapul tumatan ti pada nga lalaki tapno adda mangnot-not. Ay, nakabasbastos kasi ka. Nagasawa nga rod manong name dagiti duwagem sa anak ganapnapan. Hindi ito sumangpet ni nanang manong name kalpasan o na nagkapoy di nakaangayan ti reception. Di ka man lang may nagpakita. Nanang met adamat makan dito ya. Akit inatindaram ko mamit lahing tikasar tikapsat mo. Nanang awan ti mabalin yun sangkwa kayan. Pero ba't kung nakita rawatek? Ano takit mo sawan? Kaya tyo kading harot nagden na kami? Iti sekunda mano? Kahit saan kung tumaliklikan nga paspasagitan kuskusilapan? Kaya tyo kading agpinangat kami? Wano saan? Wano saan? Kaya tyo kadi nga may matangan nyo ti panang durab ni manong ko kanyak ko naman? Ta siyempre, saan to man nga gipulog ni Myra, ni manong mo? Ngayon kas pagarigan ta, madugtalan nanto, madagtaan na kanto. Hamon tumalikdikan nga hamam mo nga, dagay miso na nga makakitkita kan, makabangikan ka. Ala sige, mayatak. Mayatak. Nagpimpinas pa nataltan na ti panunod ko. No awang ka talaga dito, kabayatan nga dito ni Myra. Sige, sige na, talaga mayat kayo. Mayat kayo, gabutad na kasukat kong anak yo. Anakit mo sa dapat patigpayin na dyan nga mahirang siya. At paunin ti panagul-ugali mo, Vina. Diba? Igawid dak kumakit. Namnamayat nga igawid dak. Agam, dakay piti mangidurong kanya. Ang sipod ta, hanga bali nga awanak. Adama dyan manugang yung nga sekundamana. Ito siya, timang dong pakingkahit mo! Nanang, maglablabas ka. Nakaro ka matlaon na yan, Vina. Siyak pa yan. Siyak pa yan nga inam, ti bagat atapam. Nga kayat ko nga awang ka. Gabot na takasukat mo. Nga parang mo, kaslakay kayat kunday di nga Myra, nga mitisika, nga pudnong anak ko. Hanggang kas natatapanot mo? Kahit mo tasakti mo namang durab keng ka. Di takay man langin. Inaala ko nagitiarwatek man. Ganyan dumagamit ko. Nangon, yung kalatan, gaga. Sabi ko mata sa mundo nga pagbabaw yan. Di kas ito nga ugalim. Awan basbasol niya tao. Kas takidid parang tratar mo keng kuhana. Hay, Vina. Dapalay bagayo? Abay. Nang, mamati ka kaditi karma? Karma? Abay ko mga makarma. Inanang man. Napanakon manong name iti ayan ni Gemma. Jimmy. Ana, nagkakading kayat mo? Di ana. Di sumina ka na kuwanda. Kaya po, among ka di. Nadami man, nakanmat ka ni nanang tinagsinong patitay. Masuro na kami. Di amok kitigawid na ni nanang. Haan anak ko, dati agdadal natin kadlat, apay ayak. Sige ko na. Sige nga ron. Alala. Dalaw ka. Kunan. Ket, simiplot nga dagos ti panunod ko. Nga napadpateg nga amang enday nga segunda mano nga amano kang nangyamsyak nga pudno nga inanan. Idurunak nga pumanaw. Tasumang pretendye dungdungan ng ipatpatag ng amanugang nga segunda mano. Kasta? Siyempre, di action ko agad.
Imbaga ka, sige, napatpatagan na siya dumanong yung siyak. Tibas ko mga agawid dak. Ngam sa isa kay ba di bang durong kanya ko no. Apo, kay tutak nagpigs timak ni nanang ko. Gaga, imbagman ta saan na ka dinurab ti inam. So ang pimanawa ko na. Sa nakit impakamakam. Do you believe in karma ko na? Nag-English pa ni nanang mo? Haan, in English ko lang. Mamati ka kaditi karma ko na. Nagkatawa ako. Kasano ko mga makarma? Alam mo? Kasano ko mga makarma? Nagananod ka laeng, friend. Di nga min jak maawatan keng ka. Noon niya laeng nga ti basul de nga mayra keng katakas talaeng nga ti kastalangin kasal dati nakabasol. Ito nadagsanunay. Awan basol na ti kagurak sa jay. Ket no ape nga iso iti kinayat ni Manong siguro ket ginargari na sinulisog na siguro ket intayan na ti bagina kini Manong ko. Dahil ti basol na no ape nga naalukoy na ni Manong mo. Bakla ko no saan? Oh! Apay dadaman yung tiisyo. Dudaduma sa amot nga baklat parang buses mo. Kanada nga rin di gondaway ngagpakalalaki. Si Gamet. Ano? Dito itabalayo no kasarata. Adar kita ko no magkasarahan ta apartment. Agtulag ta na yung bag. Agbingay tang gusto. No problema. O ba bukutak? Pagdingasan. Kasan tumalat ni papan na eh. Umay ka man nuno saan, kaya mo nagbayad. Sige. Mas dalagid di hanta nga agkas-kasilid. Apay manot silid di apartment na Dua, pagbagiso. Iso hanta kas-kasilid. Kaya dapat lang, dugayam. Amam, jak rom, tata kasilid na. Data kumamati bagak. O bakla ka ang di ka, jak na rom, hanta kasilid na. Wuno anta ka kwarto, anta ka duwak, ito ka tre, jak na ruwam. Naglagi bang deta? Kasta na ron tinabasamak man nami nagkasera kami kini Gemma. Kadaya agidan kami agreing, sinublat kami agluto, makapamigat kami, sublat kami agbanyo, agdigos, agsukat, kung datan, ingkam to opisina, aglans kam to, lang amangan. Kung nga rin tila duma, oy, kas kala agasawa. Oh! Asano ko mga parang-asawa, may nagpadpada ka mga girl. Kunamat ni Gemma. Nukas pag, doon sa nag-agsao, sa medyo pintasik, timag na, agab-abay kami, siguro, kunadagat na, nag-guwapo ti boyfriend na, nagpindas man ti girlfriend na, bagay da, manadalakid di. Sige, tuloy yung parang best friend nyo. Aging kaya man nun, Nemi, nga daw may matin mang pasyar kanyak dito yung apartment. Kasi ito pasyaran na. Sikaw na siya. Gaga. Diyak nagparang kang kuha na bakla. Mukumata. Imbaga nga bakla. Kung saan nga nagpaseksing baka siyang naarman na. Sikat amo na nga babae. Di na mo nga bakla ang ta. Itay nagtugtog. Nagtugtog. Inukat ko. Mabaling ka din nga pasyaran ni Vina ko na. Mabalin. Ang dagayam kadwa na, naklunawan. Manong na, kabsat ko. Duakam nito yung apartment. Nagpakalalaki ka? Dagay ng mambo ng baklaak. Tama nga, nung gundawayan na kaloko. Baklagayam kadwa na ko na. Handa nga manong ko na. So, nung salutsut king ka, manong ko na. Matsur ba tilang kang musika? O sige, manong, nisok ko na. Ni Ronald, manong Nemi. Flowers for you. Vina. Thank you, chocolate pie.
Kasi naman pa nakamamungad dakto eh. Imbagada. Nakita ka niti ba isang konferensya that was the other month? Kung basta ka kumay, hindi ka makiamam mo kang kangin. Ada pa nagamak ko. Aging nga, kinasaritak lang yung nagiti amok na makamukin ka, bagada tinagan mo, no sa dino ka mga pabisina, kaya lang saan ko nga tinawat cellphone number mo ka nakuha lang eh. E mabaling nga maalaitan. Hindi ko mapala kahit kapasyaran. Hindi ako mapalabalay yung aking gana mo nga kaskasara kagayang kinimanong mo. Ni manong ko. Manong ko GB. Manong ko na dyan eh. Karatista. Akadi. No. Black belter na dyan eh. Abi mo baga mga black belter. Baka nang tapanggap mo amang loko kanya. So ipagpakaw mo ka ni manong ko kan black belter. Saan ka lukuin? Yapote patpatek ka. Balik ka din nga mahal na contact number mo. Tanong kas pagkarigan ta awisan ka, mabalino ka. Dinner date ta. Kan no awisan ka. Pakada na kinimanong ko Nuwan ko na ni manong ko. So, mabaling ka din or maalapad na number ni manong mo. Di na kahit ngitid. No saan nga mismo isot mangitid. Sige, mabalin siguro nga. Ante so na dita. Nag-ura yung tarawan eh. Ura na siguro nga rumuwarak. Hindi ako, sana ako nang bibayag. Basta nabaga akong kaya I love you. Nandito yung contact number ko. Thank you. Tawagan ka to. Sige. Insursurot ko diba nagkita manon name inasidgan na ni Gemma. Inakon manong. Aba mo na man. Manong na ka ni Vina. Manong matintawag ko ka. Mabaling ka din maalat yung number mo, manong. Tanong kas pagkarigan ta kahit kung edit ni Vina. Una na nga agpakada ka no ka. Tanong manugot ka. Manugot na dito na. Sige. Ato iti number ko, ibaga mo. Manong name inted na. Edi sumaragan na ni Gemma. Pagkat pa nagkita na kanya. Uy, abang sa patang kanya. Gemma? Nalipatak ka. Nalipatak ka siya ni Gemma. Diyak kayat na diyang lalaki. Kaparakin ka. Abang hindi mo kaya. Awan pa nagdalag ko kayong kuwana. Bastos na niya eh. Baka tila kahit na gunood ang katiras kayo ng birhen mo. Iso nga no, tumawag to kanya kay pakada nga kandidat na no! No! No. Mamo, Gemma, kasla kahit ko iso na. Hana? Kahit ko iso na. Wala dya kayat? Nga iso ti parakan ka? Kamu bibiyangan ti pusok. Sigan sama ti baklan. Kitultuladan ka lang. Di mo bibiyangan ti pusok, Gemma. Tadi ka matbibiyangan. Di santa ngort nga gayam. Kita ganyan data. Ape ngort ni manong mo. Kit kapsat mo mismo. Ape bibiyangan mo suna. Ape nga sa mo akayad di ipag mo. Paligip man ng kanyak na nga segundo mano. Kaputi kinaaram na. Nagkanak-abalasang inagbasbas college. Ita, sinumblat ni manong ko. Dahil nga segundo mano. May samot dahil nga manong ko. Awalat makasarakan na brand nyo.
Api nga siya dumano kinayat na. Taka manen. Lagay di kwarto mo maturog kan, takas takot kanya. Awag gaya. Ana, awan malakip mo. Malakip ko niya. Into ng bigan. Into ng bigan. My friend, happy birthday para into the bigan. Kinunak manong name kit inarakop ko ni Gemma. Kit marakop mo tiloko. Ano sa dinukang celebrar? Di ba layo? Baga ka ni Papa, babayan nyo muna sa paggastusan. Dito ay tulad ang celebrar. Kit sinot awisan ta karon. Sungad nga dito kapag celebran dito ilatan. Tanong di ba layo? Iso nga damaawis. Ang magabot kahit ko nga dito iti pag-celebrarak. Api ko nga gawis tapay lang. Si kakin siyaklatan Ti ko opisinahan tangay. Agpamiriandak tulatan sa di opisina. Iti bigat. Sa agpalansak ka dita duma. Kahit terabi bahala danda papano agpaalad na sadya, mawanak sadya. Sakto man agpaalad ditoy. Palaan ka tulatan na. Nung nagpaalam. Sikan, kahit mo. Nabayagin isang ko naramanan na ya. Pahala kan tulatan. Basta dalagin din na ibas nga kaninta. Sidain ta. Di mo kayo tuminom. Siyempre, nung birthday, ando arak. Sika. Uminom ka, di uminom ta. Kakaiso lang ang birthday mo yung bigat, friend. Sige, good night. Kahit kasta nga ron tinapasamak manong name kabigatan na nagpaala dito ito birthday na ito opisina. Nagpalans pa, yung istaman iti malam. Sa iti panagawid mi. Nagring ti cellphone ko. Hinanang. Nanang, hello. Di ka man tumawag. Pasensya ka yun. Kataon nawagan ka at pakumustahan ka mat. Kumusta ka? Awang pagdalagan niyo ko nagnanang. Nasete ka sa sad ko. Ada boyfriend mo on. Awang pahing madagar-aram kanya. O rin no sang sigang dumano, tagar-aram kang ka. Saan ko magbaling nga sigang dumano? Dahil lalaki nga sigang dumano. Kasi ano, damat na pututan na. Kahit na di anak na inala na. Tahang kahit nga awatin di babae. Sino ko mga tiinamad na ipadawat na ko at anak na. Kahit kumusta mo tinis sigon dumano. Anak, awanit sa pulak pa yung kuwana. Nadayaw, napakubaba, nagagat. Awanit sa pulang pa iti pa relasyon na nga kinimanong mo. Naragsak na. Kahit nadya apo ko yo. Kaya pagpapausan yung apo ko. O rin no, hangan na loko. Dapat tatlak loko lang, naamo naman ti mamagbagaan. Maanawa. Dakay di ba kayo ayawan kong kuha na? Numapan ng mga opisina na giti doa. Napilitan na. Napiyangan na kasasayita. Sige nga rin anak. Gananad ka. Sige, nanang. Ditak pa ka danagan. Manong nemi nakaragsak kami di gayem ko kabayatan nga pulpulutan kami, uminom kami. Kapag siguro tiragsak ko manong nemi itapel lang nga celebrar meet birthday dati gayem ko nga dududwa kami. Data, chansaw. Nagpatukar ko naman, nagsala kami nga rock. Kaya nga nagpatukar ba nung name iti sweet music. Inarakop na kdigaw ka. May I dance with you. Una, hanggang sawad ka bakla. Na? Lukas kang kanti ka pintas, tikat ka duwak.
Malipatan ka bakla. Huh? Loko, kasang kasta. Laging ka nakaadukti minumanong. Diakon na puutan si Marno, si Marno apasa. Jadi makaringak tiga bagitan na manon nemi. Ang sakit ti ulog. Yan ang ti malasilad ko tayang ko. Uwan ti silid ko. Ito ka na baklang anduak. Nakariingatan. Bimangon na manong nemi ti Magda. Kapay. Sila mo lang na mahal-mahal si Bagik. Maganda. Gusto ka talaga ti resulta? Di mapalolan, tuminom. Sabot lang natin ulok ti sakit. Dito kayatin kasi kaadong uminom. Nagmaligayam ti resulta na. Nasakit ti ulok, nasakit pa yun na magbagik. Manong nimi at dagayaman ni Gemma iti kusina nagluto-luto. Friend, nakapuot ka gaya men. Ay, nagkaro kasi ka, no-overtake ka. Sensyakan. Kabot tiragsak ko, kabot for the first time nga, celebraran ta nga ngagpadpara ti birthday mo. So, kasi jay, lalalang, kagdigusad. Kagdigusakon. Kagdigos na. Huwag arang ka. Ano kahit mo? Templang ka ti kape? Itemplang ka ti kape. Kuno ma? Templang ka. Itemplang ka. Sige mga tao mo na pa nga. Padangip ko ti rusok ko ti dapodot. Sakbay nga agdigosan. Ito ay, kape. Thank you. Naimas tamdam Mayat mo gustuhan. Ora no saan ka nagtagtagay ng trabi? Ana? Ora no saan ka nagtagtagay ng trabi ko, nak? Ano nga nagtagtagay na bakit tayo nga ti Bartet? Bols ng danlo mo. Nabartay ka ron. Sige. Nagsumtag ka pa ng agdiusan. Nakaluto ak doon. Agrupot na doon. O, lagi pa. At opisina. Iti opisina manon nemi pinayaban ti boss mi ni Jimmy. Jeba ko na ko. Iti romuari ni Suna. Iti opisina ni boss. Imay kanya. Friend, bad news. Apa ka bad news ko na? Terminate ka. Saan? Ni-promote. Kanapi ka bad news? Una ta maiyakarak mo sa baling ang destinasyon. Ana, for my promotion, 6 months mas laki di Kahit inawat ko siyempre. Promotion gaya. Basta after 6 months, agsubliak tumatala ito eh. Yan depende na kung saan kasano ka rin. Kaya may sali apartment. Di agawid ka, tapos agkadan na kayo kinisek. Segunda manong ipag mo, pakawan. Ito na effectivity na. Ito Lunes. Biyernes ita, di ba? Baka na ito hindi maudi nga managkita ta. Ano maudi? Agawid ka pala di apartment? Uwan itong Domingo gaya. Di pa nagrubat ko. Itong Domingo, sige. So dito ti destinum di so. Nakil to laki takawa ko na manon neminog may sa ako. Destino nga ron ti adayo manon nemi ni Jimmy, manon Gemma.
Direk may masak dito apartment, o pakan anwak, buta o taglukulukod toy, pasari umay nakapasyarit manong name ni tulis. Awang gayip kan tuwa mo? Awanin. Awanin ni manong mo. Ni desidyon sa bali. So nga sang kam nga kakasiraan ka ni manong. Di awanan di ayo eh. Karatista nga, mga sakit kang ka, no? Ano dakas nga rapidag kang ka? Tadaka di dakas nga rapidag kang ka? Awan, maglagaya. Mahit ka siguro itan. Mag-date ta. Siguro. Okay. Ito na nang panag-date ta. Every Friday evening. Sige. Ito naman na Friday. Sige. Nagkamanak. Fina. Kaslada namak. Manong nemi, kahit ko umamit nga dalan tikin na tao ni Adonis. Nagsalsalot-sudak, may pangkip kang kuwanay di opisina da. Awag ka pa girlfriend na, ng banta ka ar-arman na nagnagan iti Yavina. Di damit ang mga siya. Family background. Manong nemi at dainted da kanyak na cellphone number. Amana ka no. Himbagmanta lang tid. Wen, inarcho ka kami security guard eh. Tinawagan. Hello. Hello, sir. Sir Datoy. Binatinagan ko, sir. Ada kami na agsalsaludsot ti may panggap kan ni Adonis, nga anak yun. Sino tagsalsaludsot, lapay nga pakibihangan yung presyo ng labiyag ti anak ko. Pasit dito ka no ti, panakay promote na, sir. Promotion. Nasagbit ka anak ko. No babae, nasagbit. Awang pa iti boyfriend, girlfriend na. May madararman na. Pina ka no tinagan na. Ha? Nagkaganagan kayo. Siguro kita di nagagagara, sir. Sige. Parang manubyan na dyan ang vina. Kaya mamunan tumat kanyak. At siyempre, kilatisak tumat, anya ti klase na nga babae na dyan ang vina. Nag-date kami, manunemi, gimorder di aral. Sorry. Sana kuminom. Hakapilitan. Gaputan na order ko, uminom ako. Tsaka kaya tilalaki nga muna tuminom. Makasara ka ka naman tilalaki nga sana mo tuminom ito. Babain tupay. Baklan tupay. Tumboy tupay. Amo tuminom kang sana ka mawarbartag. Sigarilyo nga eh. No. Dati, anjak tupulos kayat nga raman ng sigarilyo. Napia tuminom, may isbom, sigarilyo. Adonis. Manganta ka doon. Ba't na? Jumariknak nga. Matitipagbagi. Kinanak mo anong nemi. Tulad ka dyan kaseram. Bantayin ka. No. Da kahit itarantado. Diyak kahit ibastos. Tawag badlat tama no nemi ni Gemma. Kumusta ka ditan? Astoy na siya. Hay! Kahit ko kumatig bakasyon si kakit nasurukan ng manubol. Ada dubualong kutoy niya. Ano na? Ada 2 bulan kutoy yan. Kunak. 2 bulan. Huwag nga peso. 2 bulan muntan. Ngayon. Sige karote. Madi. Anak madi. Sige nga rin madi. Anak madi. Ano mas masama kang ka? Sige, bye.
Ay, biglang sakit yung ulo. Ako rin ka. Dua bulan gaya man ngawan dito ni Gemma. Sabi nga, sa anak man madildili ah. Apang madildili ti dua nga bulan? Mhm. Apa nga ta? Baring nahandan tumadlan. Anong name tinawagan na ni Nanang? Kumusta ka na, nak? Apay, nga, di ka mala tumawag. Di ka makasalita, no, di ka tawagan. Nanang, kahit nang saway, nasiyat ka sa sad ko. Mabaling ka din ibagam no sa dinot ayam mo, ta siya kung tiyo may sumarong kar. Sige nang. Ibaga, ngayon no Sabado kung sumarong kar kayo ah. Wala saan talaga nga Sabado, tapno ada manong mo. Niipag mo, tapno ada mga iwan kin ni Adonis. Adonis? Yun ang Adonis. Kaya sa'yo na anak ni Mayra. Ganagan na taga-arim kanya ka. Kaya una. Sige. Ibaga mo sa dino to Mike itong Sabado. Manong nimi imbaga kat Sabado, abadama akong nagluto idi umay. Magay na, sumar kayo. May masahad to eh. Dua kidin eh. Gemma ng destino mo ni tadayo. So siya ko. Kaya super paggasto sa manak. Super ko mati maurnong mo. Ikapilo may di balay. Awatom laeng ti ipag mo. Nisigod na manong iwagbagam. Nga nakasayasayaan. Takay man di mangitulog ka. Nagluto ka na nagabit sa diya, banyo. Api kasi matit pa naghangot ko kada hindi nga tutluto. Oh! Oh! Bina, abay. Awan. Nagbakwara ka maubot rumwan. May ninalo ni Nanang. Pero mas masama ka. Nagaroon maawatan Nanang. Abay, adan na pasamak yo, kada yung boyfriend mo. Nanang matawad pa yung boyfriend ko, na di agar-arab ka ako nang. Kasano ko mga anda mapasamak ka na kami, di ka pa ba sinubatan? Kinori yung sumbata ko, boyfriend ko isuna. Sa akong tuloy, ati amin ko, numalpas na kasar mi, no kasar kami. Abi nga, kasat lang. Aginaw ka. Aginaw? Kastat aginaw, ang dadagsan ka, masikog ka. Taday, masikog nga virgin. Ano, orkeda kaya da soneta? Oh, siya po yan. Lumay kanta makantan. Tengah ka pa-check up. Awan na sa dito na klinik. Dito, bagay na kanto. Doktor nila. Private clinic. Ikag pa-check up. Awan na nyaman na ito. Ay, ikag pa-check up. Kuyugan ka. Pinilitak ni Nanang Mano. Oh, Mrs. Congratulations. Ag 3 months in. Doktor? 3 months to. Oh, mas makita. Masiko kag doktor. Grabe, mas daw ka, misis. Anak ka, misis. Ako pa asawa, ako pa boyfriend ko. Virgin ak doktor. Kasi balik ka, masikog mo. Virgin ka. Milagro, no kasta. Paano na rin mga naimbag, miss? No kasta na kapasamak ti amin. Oh, ito reseta. Itahan daw ti vitamin.
Sige, doktor. Ito nakadanon kaming kininanang dito sa apartment. Nanang sa angapod na ito eh. Agul-ulbot ko mga orji, doktor. Kinore saan ka na pa nagpa-doktor. Malasing ko. Tilanga taginaw. Tama na. Walang muk na lang. Malalagip mo hindi ko nakking kayo di. Sakbang yung pimano ka jabalay. Mamati ka kani iti karma. Eto, nada. Naganak ang balasang si kumudumano ni Myra. Kastaon iti panag-allergic bukeng kuana. Gayam kay mapadasang magayam taganak ang balasang ko. No, sana punto na Roy. Punto na sinanang nakabot no. Rag-ragak na si Kongko. Tugpain nga kahit mo. Tanong di kaya siya ka nakagbot ka balasang. Una, no maranasam, mapadasam met, iti maawagan ti segunda mano. Gantumat kami mamatat karma loko. Yung kasano na pasama, kinawambat pa yung boyfriend ko. Sano? Ito malagip mo? Tinawagak manong name ni Gemma. Nagre-ring cellphone na. Simong ba? Hello? Makadisturbo ka gaga. Jimmy. Gemma. Jimmy. Gemma. Jimmy. Oh, yan nga kansa. Gemma. Mas masama ka. Amom ka di nga masiko ka? Masiko ka? Allah! As in, no! Dahil nga donis, iti kaawan ko. Sinarek na ka? Anda na basama ka na kayo? Oo, andi na basama ka na kami kini Jimmy. Ngayon sa balit na nga, alak ka rin si Kugo na sana siya. Ayop ka. Ayop ka, Jimmy. Hello? Hello, Jimmy? Hello, Jimmy! Hindi manong name it, ay dial ko, unattended. Nalang, dakal ti posibilidad na ni Jimmy. So, mataatap ko. Kinadandan nam ti may sabakla. Aba, agin inom kayo ka? Kana di birthday na nalang naginom kami na bartay ka. Neta. Amo balasan ko. Di lalaki kat lalaki tulad ka. Di bakla, hangag sikog nga makapasikog. Nga mabalin na makasikog. Hangag sikog, di bakla nga makasikog. No nabartek kayo na kinawan eh. No muna kitawa matinyak makuntak. Kat pagtalikodan na. Tati namat na kayo ayatan, tinapasama. Nabartek kayo nga ron. Anang. Ano na ito yan nga napasama ka niya. Anang ko. Paano name saan nga nalibak pa yung kadagiti office mate ko? Apay, kasano? Sino? Kaya boyfriend ko? Sino boyfriend mo? Adonis tinagan na. Hindi kat mambuan na nga buntis ako, hindi mo nagpapakita. Aloko Pag kami ito dito bagiyon, di ka pa nagkasar, anusam Kasara ka pa lang siksika? When? Kahit ko nag-maternity leave,
mati, nakarot pa naginaw ko, uy. Iwan nga mga agbay may sa kamay dyan kasi, ang gamit ka ng jibalayo. Tada ni nanang mo nga masikaso keng ka. Yung file ko nga ron manong name, panag-leave ko. So ako tinawagan ni nanang. Nang? Nag-leave ako. Kahit, umayndak man tulungan nga, karga-karga iti gamit ko. Tapa pa na. Kaawit akong dito, nanang. Narigat may mesa. Nakas ng sitwasyon. Iso kumamat ti pagkakanak. Ano nga ron? Nagawit ako dito, ha? Maarabin mo kanina pa-dispensar kinimanang mo. Kinimanong mo. Tuwan yaman ting pakpakitam ka nakwada idi. Kan may karim ka di. Nasambon nga ramitin kasi di na ramin mo. Nanang, maaramin ko dahil na. Napasama ko man ng kanyak. Gusto di ko na yun, nakarmaag. Uyawag ni segunda mano. May sakmat ng segunda mano. Kasta nga rin tinabasamak manong name nagsubliak dito balay nagpadispensarak kini Manang Mayra. Manang, ay, Avina, gusto kain ko na ni Nanang, masikog ka. Alakit na siya ito, ang dakad to, hitap no, ang kami nga mangkita kin ka, kini Nanang. Dispensara nakapakawanan na. Kanang iti, pakpakita kin ka, hindi Manang. Hawa kanya na dyan. Tinasken, nagsublikan to yun. Makita mo gan laing ang pagpesto ko na nakakarma. Diyak lang mo pinanunot. Ala, mabalin siguro nga agpatpada at tigasan. Mapadasam jay napadasak. Ano nga may tinapasama? Dahil jay gayem ko maklaman. Isot ama na ito yung anak ko. Nakarkaro pa yun napasama ka. Napikanyak, tas ang bakla din nakaputot kanyak. Si Kangay. O nga ron, baka balin tumad ang bakla dito. Ala, tama. Alala. Libato mo no. Awan, naman na kanyak tis day. Tinasken, kita adayat kin kapi at tunggal may sa kada tayo. Kaya yaman na awanan ti problema. Amo, ori awang ka dito eh. Kasi lang itong problema maglatata, at damay sa nga tao nga, hanga makayat kanya, ng kaputa, kahit nakon, thank you. Manang, thank you. Wala, sige. Dada ni Manong Mundo. Manong, Vina. Masikog ka nga talaga. Manong, ragupan ka, I'm sorry. I'm sorry, Manong. Hindi pagpakita hindi. Okay lang. Nagsalita kayo. Awan ng problema ka na kami, sweetheart. Welcome back. Segunda mano. Ano ni Manong? Loko ka. Segunda mano. Nagbaling ka matin nga segunda mano. Hangkan nga branyo na doon mga sawa kayong ka. Aging kakadagitoy Manong Nemi kahit awang pa'y asawat. Naman pa'y agtartarayan at akilan Manong Nemi ni Rafael. Baring no saan ito nga bakla. Awanan ti damag ko Manong Nemi kini Jimmy. Tadi damag sa Jim branch ming ayan na Manong Nemi nagikat gaya ng ti bakla. Saan sa bakla tulukot dyan? Naging babakla lang. Gago. Di na may bagang sa nga bakla na kahit ko kumamat. Di kahit kuma. Ay, gusto lang tibiyag ako nada, Manong Nemi ka magsuratak na. Kahit kung iburi dito nga istorya at amok nga da, maadaw nga adal. Anyaman, iti kasasad, pada tayo nga tao, respetaran tayo na sumanday at nagbaling nga kasat na. Tapno ti kasat santay tungo makarma. Agyaman ko na di anos mo nga nang ibasa kit sabi ko mata, na ibatik nga adal nakaskunak, tuwing nga agyaman nga pagayam mo, Vina.
Vina! Thank you, Vina. Thank you pa ng iburat istorya ni